Pong pong pungayaw, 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 pungayaw. Dug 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 dug. Bulis ka! Mama, ito mami and daddy ba yan? Yun, ko mami, daddy. Iya. Nya, nanas mo si daddy, dili ka mag-extra dugay. Birthday. Bantay ka? Bantay ka? Iya. Bantay ka, ha? Ito mami and daddy. Okay. Suntait, mama. Nee, ik zou gezondheid zeggen. Morning, guys. Na maayong buntag. Buntag. Maayong Maayong. buntag. Buntag. May batang tumabi sa amin, guys, kasi nga Friday, she's allowed to sleep sa bed namin. And nasa side pa ako ni Mister. Kailangan pa rin mag-ingat. Hi. Iwan ko, mami, ang daddy na. Na, kumusta po kayong lahat, titas? Are you showing your tummy? Sab. Oh, nakikir. Uy. That's big. No, siya big tummy. Uy. Ayun na, hi, titas. Hi, titas. Ayun, oh, stop na. Enough na. Hi, titas. Hi, tita. Kumusta? Kumusta? Na, it's Saturday today. It's Saturday today. And what are you gonna do today? What are you doing today? Go to school. Yes, it's Saturday. Oh, you don't have to go to school. We're going to Opa. Opa. Where's Opa now? Where does Opa live? In Hurwaynan. So, puntahan ang agenda po namin today. Iko na mommy ba? Okay. Puntahan po namin yung Opa ni Ruth, si Opa. I-visit po natin si Opa sa kanilang bahay. Agoy, they can see your kugmuan muta now, ha, because it's early in the morning. Ano pa po dito, mag-8 o'clock sa umaga. Unsa man isira. Tawagan po namin muna yung aking mama at papa, tatay. Mama, iko na mommy ba yan? We'll call mommy and daddy now. Now, see you later. See you later. A few moments later. Yeah? Oh my iPads. Alis na po kami. Pero daan muna kami market. Fall na talaga, oh. Yung mga dahon, guys, na nahuhulog na. Tapos ganyan na yung color nila. Beautiful autumn. Bili po kami ng chicken na naman sa market kasi Sabado ngayon. Hi, Scott. Pula ng mukha ko, eh. Ano po, si Ruth lang po yung bumaba kasi para mabilis ba kasi pag bumaba pa kaming lahat, matatagalan na and kailangan na namin pumunta kay Opa mga 12:30. Mag-alas 12 na po dito. Excited po kaming makita si Opa. Actually, hindi po okay si Opa. Basta hindi po siya in a perfect health condition. So, ibisita po natin. And of course, magdadala kami ng chicken. I'm not sure kung magkakakain si Opa, but magdadala pa rin kami kasi kakain din kami doon. So, excited po kami na makita si Opa. Ana, are you excited to see Opa? Yeah, Opa is bezig toch? And what will you say to Opa? What will you say to Opa? Beterskap, Opa. Ang ibig sabihin po yun, parang yung get well soon, ba ganun. So yun, punta na po kami and enjoy po kayo sa video ito.
Dito na po kami kila Opa. Tulog na si Opa. Yung garden ni Opa. Wala masyadong vegetables yata. May mga saging pala si Opa. Hindi ko alam. Ayan. Ayan yung bulaklak niyo sa entrance. Tulog man si Opa. Opa's asleep. Yung mga halaman ni Opa. Anuhan ko ng tubig. Ay, wet pala. Yung garden niya. Dito banda. Tulog talaga si Opa. Fick van een ratje van de week, begin van de week. Begin van de week? Nou, gewoon het gewoon wat beter. Ik had pillen en zo, ja. Ja, bij oma. Rustig hè? Oh nee, dat is niet Leuk, lekker. Kitty. Wat zeg jij? Oh, Kom maar, geef maar papa, hè. Anak ko guys. Nag-exercise na. Forward, oy. Da. Je moet even achter. Nag-exercise daw siya eh. Ik ga naar de Efteling. Be careful, ha? Ik ga naar de Efteling. Je gaat naar de Efteling. Punta daw siya. Ik ga niet zien of Punta daw siya ng Efteling nakabike. Oh, watch out. Dito tayo sa likod ni Opan, yung kanyang greenhouse yan. Tingin ko lang halaman kasi nga hindi na kaya ni Opa na mag-gardening. Yung rosas niya dito. Every time na pumupunta ako dito, may bulaklak talaga yan. Pero palamig na kasi. Punta tayo doon sa kanyang garden. May ano siya. Hindi ko nakita yung ano niya last time. Yung kanyang saging. May saging siya ngayon. Ito, ang dami nito dati. Oh, nung ano pa, before siya nagkasakit. Ang daming vegetables dito ngayon. Wala na talaga. Ayan, yung saging ni Opa. Oh. Sana magkasaha ba? Saha ba yung tawag sa Tagalog? Sa amin saha yung bang maliit. May lalabas na maliit. Manghingi ako kay Opa ng saging. Maganda po dito yung location ng bahay ni Opa. Medyo may kalakihan yung kanilang bahay. Pero dito na lang siya sa baba nakatira. Hindi na siya masyadong inaalaw nila na bumaba doon sa tawag dito kelder o sa parang basement. And then hindi na din siya allowed na pumunta sa sa second floor nila. Yung lamig eh. Balik na tayo sa loob. Iba dyan seryoso siya sa pagbabike niya. Are you at the Efteling already? Nee, bijna. Bijna? Want jij komt naar mij. Ik ben even weg. Okay. Dan moet je She's far na daw, guys. Yung bed ni Opa para ng parang hospital bed, change na nila para matulungan siya mas tawag dito, even niet, want ik ben zo. makabangon. Die kans die er ook als een buitenzwembad. Ik ben echt En die had me gewoon verwarmd. Ja, dat is gewoon verwarmd. Wel goed te doen. Lang. Maar ook al niet zo rond. Shoes out, be. Shoes out. Ja. Je moet dat wezen. Wat wil je in de zwembad?
Waarschijnlijk binnen zwemmen. Wel een mooi zwembad hoor. Ik ga daar best So, dito na po si Opa sa baba. Eén keer in de 3 weken altijd wel. Palagi. Eén keer in de 2 weken soms. Ja, ik vind het rijbaar. And then yung ano niya, yung chair niya, comfortable din para sa kanya. Ayan. And then may view siya sa labas dyan. Nakikita niya kaagad yung sa labas. Ik wil nu ook draaien. Ja, zwemmen vindt ze mooi. A few moments later. May ganito sana sa atin, no? Yung wall na ganito. Ayan. Kasi sa other side, yun na yung neighborhood. So at least, hindi maririnig masyado yung ano ba, yung mga sasakyan. Hindi masyadong maingay. May barrier lahat, ganyan. Yun na nanonotice ko dito sa Europe. Dadelijk eentje was het. Hi, titas! Mm. Hi! You look so pretty there, love. Oh, no? Okay. Ah, die zou boos zijn, hè? Ik doe ook niet boos. Oké. Grabe yung tulog namin, guys. Kanina po kami nakauwi, no? Alas 6 na dito Dan kijk naar mijn face. Hey, broodjes! Just put it here. Ja, I want to put shawarma there. Broodje wil jij hebben, mama? We have to wait, hè? Oh, ik heb... I will do it. It's really hot. Kijk. Proeven. Oh, voelen. Opletten met deze, I Anna. told you Deze it's is heel really leuk. hot, Anna. Kain tayo. Yan, oh. Kain tayo. Shawarma kami na. Kom la chef. Halos inimit. Init. Kain tayo, guys. And what nog meer? Di man ka makita pang, eh. Di man makita si Ana. Ay, kain na po muna kami. Ana, say hi. Hi. Nakaon. Moet jij ook naar papa zo luisteren? Okay, papa. So Hallo. Hi. Kain tayo. Kain Ana, tayo. Kain tayo. Kain na po muna kami. Hindi man kami magkasya sa camera di ay. Waarom 2? I don't know. I will cut it open. You want one here already? And I cut one open for me. What? Nee, you can have it, Mom. Smakelijk hoor. Smakelijk, mama, papa. Smakelijk, Smakelijk, meisje. You have to wait for it to be a little bit cooler, Mama, hè? ik had een centje daar gevonden. Oh. Kijk, Scott, you can put chicken in. Een beetje kip in veel. Kijk, hier. Ik wil geen kip. Oké. Of frietjes erin doen. Wil je frietjes erin doen? Niks doen. Gewoon alleen broodje. Wel even blazen. But you have to blow it really, yeah? Because it's hot. Het lijkt als een pizza zo. Ja, lijkt als een pizza, toch? Ah, sige na. Ja. Het lijkt als een pizza. Sabi na, oy! Nee, niet meer centje doen, dit is Jackie. Kung ako ng sariling sauce o garlic sauce, mayonnaise with with garlic powder and sriracha. Kasi wala kaming garlic sauce ngayon. Oh, I like it. I cooked it myself, of course, but... Mas. You warmed it up. Anna, niet I warmed it spelen up alsjeblieft. myself, yeah, that's true. Papa geeft mij een centje. Best lekker. Ayan na. Ang ating shawarma.
instant shawarma. But they also use the same in snack bars, Dodong. It's not really fresh, no? No. You don't really see the meat bar where they cut. That's- Turkish shop they do it. Yeah? Ireland they have a big thing with the meat. Because I remember in Filipina, if you go to shawarma place, they also show that with the Yeah. meat. Papa, kijk eens. Ja? And then fries. My fries come in. Not sure I can. There's also kip Dodong. En een Griek, ja, 4 als een Samaria en sometimes do fries in the brood too. Yeah. But I don't get it. Like when you put with burrito, you put fries. So I don't like it. Klaffel. Brasi mama. Klaffel. Klaffel. Papa wordt ook goed. Doe daar, hè? Waarom nou, hè? You can go for papa. Nee, anders heb ik dit. Love you, hè? Is brood lekker? Nakaon. En je like het, bang? Yeah. Kain po muna kami. Kaon papa. Kaon, Nakaon. Nakaon si Ana. kaon is Anna. Ano sila ng tato kay Ana? Uy, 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 uy. Hoeveel moet ik tellen? Je moet tot 30. 1, 2, That's too Beetje slow. snel. 3, Okay, tot 20 na Tot lang. 20. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Sus kadugay ani mo man egego. She's counting as fast as she's eating. 13, Uy, kadugay ba ni oy? Sige, 14, beetje sneller. 15, No, ha. 16, niet goed kijken. 17, 18, 19, 20. Misschien is het wel. Wow! Looks like you. Ja, Zo mooi, hoor. volgens mij. Vind je die mooi? Ja, die moet eerst nog even doen. Does it look like you? Does it look like you or not? Beetje blazen, schat. Zo mooi, hè? Where did you get this one, love? Where did you get your tattoo? Die had ik. Did you buy this from Action? Nee! Where? Where did you get it? Bij de vakantie. Vakantie. Ah, ja, dat klopt. Are you sleepy? Ik kreeg bij vakantie tattoo. Was een leuke vakantie, hè? Are you sleepy now? Anna, are you sleepy? You look like you're really sleepy already. Nee. Here, put this back, huh? Put this back there. Yeah. Kapo yarn. Mga 1 hour, alis din ulit to si Ruth. Busy siya ngayong araw na to, guys. Palagi siyang on the go. Kasi wala sa bakasyon yung parents niya. Siya yung magsusundo sa aso nila from the pension, yung parang hotel ng mga pets ba. Is that Buang, is that only for dogs? Dadang, Buiten. Ja? is that only for dogs or for cats also or other pets? The pension. I think that one is really for dogs. Ah, okay. No, yeah, the cats they can do too, yeah. Okay. Cats too. Para siyang pet hotel, yun. Ja, die, So, yun, isusunduin niya mamaya. Tapos, kanina, nasundo na niya pala. Tapos, balikan niya doon mamaya kasi ilalabas niya. Maglalakad sila. Yun, and yun, nakakainis lang kasi
may ano na po kami, may tawag dito. Pinost ko kasi yung ano ko, vlogging camera ko online. Tapos for sale na siya ba. Yun is ano ko na siya. Ibebenta ko na siya kasi gusto ko na siyang palitan. Tapos yun, una, may gustong bumili. Tapos yun na, okay na. Pupunta daw siya doon sa amin, sa vacation house. Pero the next day, sabi niya, iba daw ang gusto ng anak niya. So, naintindihan namin yun. At least, hindi namin pinuntahan, binalikan dito sa Skindale yung camera ba. I'm telling them about the camera. The one that you almost showed, he showed 2 times almost. Yeah. 2 times. Lagi may nangyayari. So, yun yung una. At least the first one was, really polite about it, And yun, at least hindi kami umuwi dito ba. Nagbiyahe ulit dito para lang kunin yung camera kasi pupuntahan niya daw kami doon. Medyo malayo rin sa kanila. Yung recent naman, ngayon, nag-text sa akin ngayon. Tapos magmi-meet na sana kami ba. Kasi gusto niyang bilhin yung camera. Tumawad siya ng mga siguro mga 30 yata kasi mahal daw yung yung ticket ng train. Sabi ko okay lang. Pero yun, nag-text siya bigla na na hindi pala yun yung unit na gusto niya. Pero naka pa din siya, naka-post pa din siya. Is this Gowens? Oh no, Monkey Explorer. Beter, hè? Yun, nakakainis lang minsan ba, no? Lalo pag last minute ba, yung mga ganyang bagay ba. Buti na lang, hindi pa kami nakapunta doon sa station kasi doon kami sana magmi-meet sa station. 'Di ba? So, napunta ka doon and ready na lahat-lahat and then ang ending, hindi pa niya itutuloy kasi nakalimutan niyang basahin ng maayos yung post na ibang unit pala yung gusto niya. 'Di ba? Pero anyway, wala tayong magagawa. Yun talaga. But yun na lamang po yung ating update for today, no? Yun lang yung ganap namin. Pinuntahan na namin si Opa tapos nag-relax lang talaga kami. Bumawi ako sa tulog, guys, kasi nga ilang araw akong walang masyadong maayos na tulog kasi masakit nga yung kamay ko. Kumikirot siya palagi and mahirap hanapan ng yung talagang okay na posisyon ba na makakatulog ako ng mas matiwasay. Pero yun, at least okay naman na. Nakakatulog na ako ng maayos. Pero minsan kailangan mong ng posisyon pa din kasi kumikirot pa din siya. Swollen pa din po yung sa loob. And sana next week medyo mas okay na ba. Stiff pa din po talaga. Next week mag-therapy na ako. Kaya before pa humaba to na masyado, i-end ko na po yung pa-video. Maraming salamat sa panonood. Ay, i-shoutout ko pala yung mga nag-ano sa atin, nag-message o nag-ano sa atin, nag-greet pala. I-shoutout ko pala yung mga lahat ng nag-greet doon sa birthday vlog ko ba, yung mga nag-message, and yung mga bagong subscribers natin. Welcome po sa ating channel and I hope mag-enjoy pa kayo sa ating mga susunod mga videos. Simpleng videos lang po yung sa amin, yung family lang talaga, family life, yung minsan travel, yung ganun, yung pinapakita ko din yung mga kaibigan ko minsan. Pero yun lang, most of the time, yung sa bahay lang talaga namin, family life lang talaga. Maraming salamat sa panonood and kita-kita na naman sa susunod na video. Duy! Ana, sama Duy, mush babush! Duy, papa. Doei! Duy!